Sa isang tahimik na sulok ng baryo, namuhay si Ambo sa simpleng pangarap. Mahilig siyang magtanim ng sili, talong, at lalo na ng kamatis, mga binhing inaasahan niyang magbibigay ng kinabukasan. Araw-araw, maaga siyang bumabangon, humahawak ng lupa at pinakikinggan ang huni ng umaga. Palaging nasa tabi niya si Tagpi, tahimik na saksi sa bawat pawis at pag-asa. Hindi marangya ang buhay ni Ambo, ngunit may dangal. Sa bawat pulang itinatanim, may panalangin. Sa bawat dilig may tiwala, hanggang sa dumating ang panahong tila nagbago ang ihip ng hangin, umulan ng walang pahinga, bumigat ang lupa, at nagsimulang malanta ang mga dahon. Ang sili ay nangulubot, ang talong ay yumuko, at ang kamatis, ang pinakaalagaan, ay nasira sa harap ng kanyang mga mata. Hindi sumuko si Ambo. Nilinis niya ang taniman, tinanggal ang mga sirang tangkay at muling inayos ang lupa. Kahit pagod, hindi niya tinalikuran ng bukid. Sa bawat hakbang, naroon si Tagpi, nakatitig, nagbabantay, at nagbibigay ng lakas sa paraang hindi kailangang ipaliwanag. Dumating ang araw na muling sumibol ang mga bagong dahon. Hindi perpekto ang ani, ngunit sapat upang ipaalala kay Ambo ang isang katotohanan. Ang kabiguan ay bahagi ng pagtatanim, at ang tagumpay ay bunga ng pagtitiyaga. Natutunan niyang ang lupa, tulad ng buhay, ay nangangailangan ng panahon. Minsan nasusubok, minsan binibigyan ng biyaya. Sa ilalim ng lupang basa may pangarap na hindi nalulunod, kundi lalo pang lumalalim.